Mapagpalang araw, kwentong baryo. Ang kwentong ilalahad ko ay hango sa tunay kong karanasan. Matagal-tagal din nang lisanin ko ang baryong kinalakyan ko nang makagawa ako ng isang napakalaking kasalanan na hindi kailanman mapapatawad sa pugad ng mga pinaniniwalaang aswang. Itinago ko ang sikretong ito sa isang baul kung saan walang makakatagpo nito. Sa makatuwid, ngayon lang ako maglalakas ng loob upang ikwento ang kagimbal-gimbal na karanasan na nangyari sa buhay ko. Mabuti na lamang at natagpuan ko ang channel na ito. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Celso. Wala naman sa plano ang pag-uwi ko sa Matawi nitong mga nakaraang araw, ngunit kinakailangan. Nabalitaan ko kasi na isinugod sa ospital ang tiyahin ko na malapit sa akin at gusto raw ako nitong makita, ngunit hindi ako makapaniwala na binawian din ito ng buhay. Aaminin ko, kabaryo, na magmula nang mangyari iyon ay ilang beses kong tinangkang lumuwas kaagad pa Maynila. Ngunit bigla ang nagkakasakit si Itay nang dahil sa kakaisip sa yumao niyang kapatid. Hindi ko na kasi kaya pang mahintay pa ang ikapitong araw bago ito ihatid sa huling hantungan. Dahil sa ilang gabi ko nang naririnig ang nakakagimbal na pag-alulong ng mga aso tuwing hating gabi, at pakiramdam ko ay hindi na ako ligtas sa lugar naming ito. Dahil sa laking probinsya ko, malakas ang paniniwala ko sa mga aswang o ibang nilalang na nahahanay sa kaliwa. Mas lalo pa nga akong natakot nang mabalitaan ang sunod-sunod na karumal-dumal na pagpatay sa bayan namin na ang sabi ng nakakarami ay isang aswang daw ang may gawa. Isang umaga, mataas na sikat ng araw nang magising ako. Ngayon lamang kasi ako nakabawi ng tulog mula sa puyat na inabot ko nitong mga nakaraang araw. Pagkatimpla ko pa lang ng kape ay humangos na ako palapit sa mga taong nagkukumpulan. Bakas naman ang takot at kaba sa mukha ng mga ito, dahilan para mag-usisa ako. Halos maibog ako ang kape nang sumagot ang kapitbahay naming si Manong Doy. Ayon sa kwento niya, ay may sumalakay na naman daw na aswang dahil natagpuan patay ang kakilala naming mangingisda sa damuhan. Kumunot ako ng noo sa sinabi nito. Malaki ang iniwang pagtataka sa kalooban ko nang dahil sa sinabi niyang rason. Dahil nang usisain ko naman ang pangyayari sa pulisya, ay wala namang nabanggit na kagagawan ito ng mga tinuturing na salot sa bayan. Nakita kong nakatanaw si Itay nang makapasok sa bahay. Iba ang titig nito sa akin, kabaryo. Sinabihan pa niya akong wag nang masyadong maglalalabas sa oras na may matagpo ang patay sa kung saan man. Delikado raw kasi para sa kaligtasan ko. Lalo pat madali na lamang sa mga kapitbahay namin ang gumawa ng kwento para lamang may masising sospek sa mga nangyayari. Hindi ko na nga rin maintindihan kung saan ako lulugar sa baryong ito dahil ang lahat ay maaaring gumawa ng krimen. Tumangot-tango na lamang ako kay Itay at nagpanggap na naiintindihan ko ang lahat ng kanyang paalala, ngunit tila kasing labo ng kanyang mga mata ang lahat ng kanyang pinagsasabi. Kung tutuusin,
Hindi ko na rin makilala ng maigi ang Itay dahil malaki ang pinagbago nito nang mamatay ang tiyahin ko. Hindi ko rin naman siya masisisi, kabaryo, dahil si Tia na lamang ang natitirang kapatid nito. Alam ko naman na mahirap ang sitwasyon niya ngayon, kaya tiniis ko ang pagkatakot para alagaan itong si Itay. Ngumisi ako nang nagpaalam na lilisanin muna sa aming bahay para tumungo sa maliit na karinderiya kung saan ako nakahanap ng trabaho. Ngunit bago pa ako makalabas ng pintuan, ay nakarinig ako ng malakas na tunog. Pagbagsak ng isang bagay dahilan para ito'y mabasag. Saan ka na naman pupunta? Aba, magmula nang makauwi ka rito, puro ka na lang gala. Hindi mo ba naintindihan ang mga sinasabi ko? Delikado na sa labas dahil kumakalat na naman ang mga aswang. Bulyaw ni Itay at dinuro pa ako ng daliri niyang nanginginig sa galit. Sa puntong iyon ay nag-init ang punong tenga ko, kabaryo. Sa pakiramdam ko ay para akong sasabog sa galit. Gusto kong ipamukha kay Itay na ako na lamang ang meron siya, kaya't dapat ay tigilan na niya ang pagmamalupit sa akin. Ngunit kaagad akong tinamaan ng realisasyon na hindi iyon tama. Kahit kailan ay hindi magiging tama ang ipamukha mo sa iyong mga magulang ang mga naitulong mo. Malalim akong huminga at lumapit kay Itay. Sinubukan kong pakalmahin ang sarili ko sa abot ng aking makakaya. Sinabi ko sa kanya ang magandang balita na nakahanap na ako ng pansamantalang trabaho sa palengke, dahilan para payagan na ako ni Itay. Magmula kasi bata ako ay pinagmamalupitan na niya ako. At kung tutuusin, si Tia na lang ang kakampi ko sa tuwing nangyayari ang ganoong ginagawa ni Itay. Naging maayos naman ang unang araw ko sa trabaho noon, kabaryo. Nakahanap nga ako ng mga bagong kaibigan na sinasamahan ako pauwi. Dahil hindi nagtagal ay nakiisa ako sa grupo nila, kung saan nagpapatrol ang mga miyembro tuwing gabi para maiwasan ang pagpatay. Magmula naman noon ay unti-unti nang nabawasan ang krimen sa bayan ng Matawi. Hindi kalaunan ay napagdesisyonan ko ng manatili sa lugar. Ito rin kasi ang makabubuti para kay Itay. Iaabante ko na ang istorya sa noong tuluyan ng gumaling si Itay, kabaryo. Hindi ko na siya napigilan noon na bumalik sa pangingisda dahil iyon naman talaga ang trabaho niya noon. Minsan pa nga'y sinasamahan kong pumalaot si Itay dahil sa meron na itong edad at napansin kong marupok na rin ang kanyang mga buto. Masayang-masaya ako sa tuwing nakikita ko ang pagbabago kay Itay. Buong akala ko ay nagbalik na sa normal ang lahat. Ngunit isa lamang pala itong patibong. Nabalitaan ko na lamang kasi na muli na namang sumalakay ang mga aswang at meron nang nakakita sa mga ito. Hanggang sa nagpatuloy ang mga pagpatay sa Matawi na mas malala pa nung unang trahedyang sinapit noon dahil sa meron ng mga nawawalang tao ngayon. Mahirap tukuyin kung kaninong katawan ng mga natatagpuan dahil sa pagkawasak ng katawan ng mga ito. Halos hindi na rin matukoy kung kanino itong katawan. Ilang araw lang ang mga nakalipas
nang bumuo si Itay ng isang samahan para puksain ang mga aswang. Samahang hindi nagiiwanan sa oras ng pangangailangan at handang magbantay ng 24 oras. Mabantayan lamang ang mga susunod na galaw ng mga aswang. Tuwang-tuwa ako dahil kitang-kita ko ang pagtutulungan ng bawat tao sa pag-iensayo sa laban na hindi nila matukoy kung kailan ito magaganap. Marami nang umaasa sa kanila ng mga panahon na iyon dahil maging ang mga pulisya ay hindi kinakaya ang bawat krimen na nangyayari sa baryo. Buong akala ko, kabaryo, ay ligtas na ako sa tuwing kasama ko sina Itay at ang kanyang mga kasamahan hanggang sa dumating ang gabing sumama ko sa kanilang pagroronda. Malakas ang loob ko noon dahil nasa 5 naman kaming magkakasama ng mga oras na iyon. Kung kaya't wala akong dapat ipangamba. Nakakita kami ng isang batang lalaking umiiyak sa gitna ng kakahuyan habang rumoronda kami. Hinahanap nito ang mga magulang, kabaryo. Awang-awa ako sa batang lalaki dahil sa madungis ang itsura nito. At halatang mag-iisang araw na ito sa loob ng kagubatan. Lalapitan ko na sana iyon, ngunit pinigilan lamang ako ng isa sa mga kasamahan ko. Naalala ko pa ang mga salitang binitawan niya noon, na isa lamang itong patibong, na ang bata ay nagpapanggap na nawawala sa gitna ng kakahuyan. Kitang-kita ko rin kung paano niya hinugot ang itak na pilak para itutok sa batang mukhang wala pa namang muwang. Nagmamadali naman akong tumayo sa pwesto para buong lakas itong pigilan. Paano kung nawawala talaga siya? Pare, kawawa naman ang bata. Wag mo namang kagad na kitilin ang buhay ng isang tao lalo pat hindi mo na nakikilatis ng maigi. Wika ko sa kasama ko. Baliwala rito ang paalala ko dahil imbis na pakinggan ay tiningnan lamang ako nito ng masama at sa kapatargilid na ngumiti na siyang nagpainit sa aking pakiramdam. Nagdilim naman ang paningin ko noong mga oras na iyon at marahas ko itong sinuntok. Hindi ko na kasi kayang pagtimpian ang kayabangang meron siya, kabaryo. Ilang beses ko na rin kasi itong nauhuli na nambubugbog ng mga binatilyong madaratnan sa labas tuwing gabi dahil sa pinagbibintangan nito na isang aswang. Halos mapatalo naman ako sa gulat nang marinig ang malakas na pag-alulong ng mga aso. Saglit na natigil ang pagtatalo namin at ang tanging naririnig na lamang namin ay ang mga palahaw ng bata na ngayon ay nagmamadali ng tumakbo palapit sa amin dahil sa kanilang takot. Hindi na ako makatakbo noon, kabaryo. Parang nakabaon na ang mga paa ko sa lupang kinatatayuan at pinipilit na umatras palayo rito. Napapikit na lang ako at halos matawag na ang lahat ng santo, ngunit sa pagmulat ng aking mga mata ay kitang-kita ko ang pagsalakay ng itim na aso na merong 5 talampakan ang laki. Meron yung matutulis na pangil at mahabang kuko, pero ang mga nanlilisik na mata nito ang tumatak sa aking isipan. Maging hanggang sa ngayon, hindi ko makakalimutan kung paano ako nito tinitigan na parabang nangungusap at pinagbabantaan ng aking buhay. Tulong!
Tulungan niyo ako. Pagmamakaawa ko sa puntong iyon, ay bumalik ako sa tamang wisyo para maalala na pinabaunan pala ko ni Tia ng kwintas na yari sa bawang, kaya't dali-dali ko itong dinukot sa bulsa at walang pagdadalawang isip na isinuot ko ito sa aking leeg. Lumakas ang loob ko nang marinig ang iyak ng aso na para bang napaso ito sa mga bawang. Mabilis din itong napatakbo palayo sa akin at tuluyang nilamon ito ng kadiliman. Anak, anong nangyari? Nalinti ka na. Ang mga kasama natin, mga kababaryo. Saad ni Itay na hindi kalayuan sa amin. Doon na tumulo ang luha ko, kabaryo. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula para magkwento at ang tanging nagawa ko na lamang ay yakapin si Itay ng mahigpit. Para akong tinakasan ng mga salita dahil kung hindi dahil sa kanya ay baka nakahandusay na ako sa lupa. Sinalakay po kami ng mga aswang, Itay. Umalis na tayo. Delikado po rito. Sambit na sigaw ko. Nanginginig ang buo kong katawan, kasabay ng boses kong halos mawala na. Mariin akong napalunok matapos mapanatag ang loob ko nang makitang binuhat nila ang batang ngayon ay wala ng malay. Noong gabing din iyon, nagpatawag si Itay ng isang pagpupulong patungkol sa pagpaplano. Ayon sa aking anak, nakita nilang batang yan kanina sa gitna ng kakawyan. Umiiyak at hinahanap ang mga magulang. Magsikalma kayo sa aking sinasabi dahil hindi aswang ang bata, ngunit maging alerto lalo pat matatalino ang kalaban natin. Hinampas niya ang ibabaw ng lamesa, kabaryo. Bakas sa kanyang mga mata ang galit, ngunit kumunot ang noo ko, kabaryo. Hindi ko kasi maintindihan ang sinabi ni Itay. Ano ho, Itay? Hindi kita maintindihan. Seryoso ang mukha nitong tumingin sa akin. Dahil ginagamit nilang mga tao para makahanap ng pagkain. Ang nais kong sabihin ay huwag kayong basta-basta na naniniwala sa mga ganyang pakulo. Maging mas maingat at mapagmasid. Sambit ni Itay sa akin. Napatango na lang ako roon, kabaryo. Base sa mga nakita ko kanina, ay hindi basta-basta mapupuksa ang mga nilalang na iyon. Madali na lamang para sa kanila nakitili ng buhay ng nakararami sa Matawi para makapaghari sa lugar na ito. Kahit gustuin man ni Itay na lumiban sa trabaho, ay hindi ako pumayag. Kailangan ko pa rin namang kumita ng pera kahit na nakakaranas ng matinding kalbaryo ang lugar namin. Naalala ko ng usap-usapan sa karinderiya na pinapasukan ko, kabaryo. Dumami nga ang bumili at ang mga kumakain sa amin nang dahil doon, inusisa kasi nila ang nangyari kagabi. Sa dagsa ng mga iyon ay hindi ko na malaman kung sino ang uunahing pagsilbihan. Ngunit isang tao lamang ang nakakuha sa aking atensyon. Iyon ay ang babaeng nakaupo sa aking harapan. Nanonood ang masama nitong titig sa akin kahit pa abala ito sa paghihiwa sa kinakaing ulam. Doon pa lang ay nakaramdam na ako ng pagkatakot dahil sa parang pamilyarang titig nito. Makalipas ang ilang sandali, ay nakarinig ang lahat ng sigaw mula sa babaeng iyon.
umuusok ang kanyang bibig na para bang nasusunog sa sabaw na hinigop. Halos mataranta ang lahat sa nakita. Samantalang galit na pinasok kami ng nagmamay-ari ng karinderya para usisain ang nangyari. Gulat na gulat ako nang aminin ng isa sa mga kasamaan ko na naglagay siya ng sangkap na galing mismo sa mga gamit ko. Teka, hindi naman dapat ibubudbudi yun sa pagkain dahil hindi naman ito sangkap. Isa pa, bakit mo pinakialaman ang gamit ko? Giit na wika ko sa kasama ko. Hinalungkat ko ang bag ko at nakitang kakaunti na lamang ang laman ng abo ng luya na ginawa sa akin ni Tia. Matagal-tagal ko rin itong itinago. Hindi ko alam kung para saan ang ginawang ito ni Tia. Ngunit meron itong espesyal na lugar sa puso ko. Kaya't lagi itong sukbit at bitbit para maalala ko si Tia sa araw-araw. Sinabi ng kasamaan kong ilang araw na niya itong inilalagay sa mga nilulutong ulam. Kaya naman mas lalong lumilinamnam ang mga karne ng kare-kare kahit hindi naman talaga ito sinasahugan ng luya. Iba't iba na rin ang mga nakakakain ng putahe dahil nga sa mabili ito. Kaya't napaka-imposibleng magkaroon ng ganoong aksidente liban na lamang kung merong sumasabotahe. Kahit wala akong ginawang kasalanan, kabaryo, ay pakiramdam ko ay sakin pa rin ang sisi ng lahat. Maaga naman akong umuwi ng paimbestigahan ng pulisya ang nangyaring trahedya. Matapos ang nangyari noong gabi sa gubat, ay hindi na ako pinapayagan ni tatay na sumama sa ronda at lagi na ako nitong sinusundo sa trabaho. Ano? Nagawa nilang pagbintangan ka tungkol dyan sa nangyari? Paano nangyari naman na masunog ang bibig ng babaeng yun kung marami na rin ang nakakain? Masungit na tanong ni Itay sa akin. Pabagsak niyang ibinaba ang itak na pilak sa ibabaw ng lamesa at itinuon ng buong pasensya sa akin. Mabilis ko namang nilagok ang iniinom kong tubig, kabaryo. Kabado ang kalooban ko. Hindi ko po alam, Itay. Iniimbestigan pa nga ho ang nangyaring aksidente. Isa pa, ayon kasi sa mga usap-usapan ay marami raw ang nagagalit sa babaeng iyon. Marahan kong sagot kay Itay. Pinagmasdan lamang ako ng tingin ni Itay. Dahilan para ayusin ko ang buhok kong magulo. Ano ba kasing nilagay? Diyos ko, kang bata ka. Kung hindi pa ako nakapunta ng maaga para sunduin ka, abay, malamang naghihimas ka na ng rehas. Hindi naman pwede yung hindi mo alam kung ano ang nangyari dahil isa ka sa mga nandoon, di ba? Kung tama man ang hinala na baka nilagyan ng asido ang pagkain ng babae, wala ba kayong pinagsususpetsahan? Umiling-iling naman ako sa tanong ni Itay, kabaryo. Sa totoo lang, hindi ko rin alam ang nangyari. Wala rin naman ibang suspect kundi ako at yung kasamaan ko. Dahil dalawa lang kami, nabantay ng mga oras na iyon. Pero alam ko sa mga oras na ito ay ako na ang pinag-uusapan ng bawat isa sa kanila. Kumamot na lang ako ng ulo habang sumasagot ng, siguro ho, Tay. Mas maganda kung hayaan na lang natin na imbestigahan ito ng mga pulis. Wala rin naman ho kung laban sa kanila, Itay. Ano? Nasisiraan ka na ba ng bait? Hahayaan mong mga pulis na humawak sa kaso mo? Aba, hindi mo alam kung gaano kadelikado ang nais mong mangyari, Celso. Alam mo namang din ang mga ugali ng mga yan, di ba? Hindi rin naman ako makakapayag na makulong ka.
Ani ni Itay sa akin. Natigilan ako sa sinabi niyang iyon. Halos maubusan na naman ako ng mga salita nang talikuran ako ni Itay. Hindi rin naman makatarungan ang ginawa ng mga ito. Dahil kung yun kasong ang pagpatay ay basta na lamang nilang itinatapon, paano pa kaya ito? Maghahating gabi na nang hanapin ko ang batang nailigtas ko kanina. Naglalaro kami ng tago-taguan malapit sa bahay para maibsan ang lungkot na kanyang nadarama sa pangungulila sa kanyang mga magulang. Hanggang ngayon ay hindi pa rin niya kasi ito mahanap. Maski ako ay nag-aalala sa kanya dahil hindi palalagpas sa 6 na taon ang edad nito. Tila isang bombang sumabog sa pandinig ko. Ang sigaw niya mula sa hindi kalayuan. Nanlaki ang mga mata ko nang magbalik ako sa ulirat. Madilim na ang pinaglalaroan namin. Kung kaya't kaagad akong kumuha ng lampara pangtanglaw sa dinaraanan ko. Hindi kasi katulad ng Maynila ang lugar dahil hindi pa gaanong ayos ang mga poste ng kuryente dito. Takot na takot kong nilakad ang masukal na daan para hanapin ang bata. Mabuti na lamang ay nakita ko na itong nagtatago sa ilalim ng kawayanan at naghihintay na hanapin ko siya. Kaya't kahit papaano ay napanatag ang loob ko, kabaryo. Inaya ko na siyang patungo sa bahay dahil delikado na. Ngunit ang hindi ko alam ay nasa likod na namin ang isang napakalaking itim na aso. Kamukha ito noong una kong nakita sa gubat na iyon. Kaagad kong hinila ang bata sa likuran na para bang kaya kong maprotektahan ito sa kahit anong oras. Galit na galit ang asong iyon at handa nang lapain ang ulo ko. Pero kaagad ko itong nasaksak ng matulis na kawayan na nakita ko sa tabi. Dahilan para kalmutin ako nito at mawala sa balanse. Buong akala ko noon ay katapusan ko na, kabaryo. Bukod kasi sa napakalaki nito, ay sobrang lakas ng nilalang na nakasagupa ako. Pumikit na lamang ako ng mga oras na iyon habang pasimpleng kinakapa ang garapon na may lamang abo sa aking bulsa. Hindi nagtagal ay isinaboy ko yun sa mukha ng aso. Umaasang mapupuwing ito. Ngunit lumiyab ang mukha nito dahilan ng aking pagkagulat. Nagdadarang ito sa harapan ko at wala ng buhay na bumagsak sa lupa. Nalaglag na lang ang pangako nang bumalik ito sa anyo. At nakita kong ito yung babaeng nasunog ang bibig kanina sa karinderya. Isa ka palang aswang. Nalintikan na. Kailangan itong malaman ni Itay bago pa malaman na napati ko ang isa sa kanila. Wika ko sa aking sarili at saka nagmamadaling tumakbo palapit sa pugon nila Itay. Panatag ang loob kong naupo sa upuang yari sa kawayan nang makita ang bata. Sumisinghap ito dahil sa walang tigil na pag-iyak. Itay, napatay ko ang isa sa mga kasama nila. Kailangan na po ninyong maganda bago pa nila tuluyang lusubin ang kampo natin. Saad ko sa aking ama. Pinunasan ko ang dugong tumutulo mula sa aking pisngi. Sa kabila ng hapdi na meron ng mga sugat na natamo ko sa muka, ay inabala ko ang sarili para hikayating maganda sa paparating na laban. Celso, may sugat ka. Nasaan ang katawan? Takang tanong ni tatay at hinihampas sa lamesa ang buntot bagi na kanyang hawak.
Naroon po, Itay. Malakas nga ang kalaban natin at tiyak na hindi tatalab sa kanilang mga sibat na iyan. Hindi na sila natatakot sa kahit anong armas natin, Itay. Iyon din ang dahilan kung bakit sunod-sunod ang pagpatay sa baryo kahit pa naglunsad ka ng samahan. Paliwanag ko sa aking Itay. Hindi pa rin nawawala ang kabog sa dibdib ko nang maimahe ang itsura ng aswang kanina. Hindi ko talaga alam ang gagawin ko ng mga oras na iyon. Celso, mas mabuti pa siguro kung dumito ka muna. Inireklamo ka na ng mga kasama natin dahil laging ilang beses mo na lang silang ipinapahamak. Saad nito at saka ako tinalikuran. Naitaas ko pa ang paningin ko sa kanya. Blanko lamang ang paningin kong sinalubong ito ng tingin. Ano ho? Bakit ho? Takang tanong ko sa kanila. Saglit siyang sumulyap sa paligid. Nakatingin lamang sa amin ng mga kasama ni Itay. At tumatango-tango nang mapatingin ako sa kanila. Hindi mo na dapat pang malaman, Celso. Magmula nang mailigtas mong batang iyan, ay mas nalagay sa panganib ang buhay ng bawat isa sa atin. Mariing tugon ni Itay sa akin. Tumango ako at tumayo sa kinauupuan. Humugot ako ng isang hininga na sobrang lalim. Naniniwala ba kayo na aswang ang batang iyan, Tay? Sinabi ko na sa inyo na hindi siya ang aswang. Ano pa bang gusto nyo? Maniwala naman kayo sa akin. Pagmamakaawa ko sa aking Itay, patagilid na lamang akong tiningnan ni Tatay at umalis kasama ang iba pang mga kasamahan nito. Niyakap ko na lang ang bata sa awa na aking nararamdaman kapag nakikita ang napaka-inosente nitong pagmumuka. Ngunit hindi naman nila ako mapipigilan. Isa pa, ako ang nakakaalam ng susi sa kung papaano nila pupuksain ng mga nilalang na iyon. Pasikreto ko silang sinundan, kabaryo. Hindi na ako nakaramdam ng takot dahil dala ko naman ang abo na ginawa ni Tia. Hanggang ngayon ay nagugulat pa rin ako sa tuwing mapagtatanto ang kapangyarihang gamit nito. Itay, wala na ang katawan. Hindi ko napigilan ang sariling humiyaw sa gulat. Naalintikan na. Mga kasama, maganda sa paglusob. Hindi matapos ang gabi nang walang masasaktan sa atin. Panigurado akong nakarating na sa pugad ng mga aswang ang pagkamatay ng kanilang kasamahan. At hindi matatapos ang gabi na walang masasaktan sa atin. Maghanda para sa paparating na laban. Paalala ni Tatay na sinigundahan naman ng mga kasamahan nito. Umiling-iling ako ng mga oras na iyon. Humahanap lang ako ng rason para hindi sila lumusob kaagad dahil kailangan nilang malaman na hindi na mapapatay ng mga simpleng armas ang mga aswang na iyon. Itay, hindi pwede. Kailangan muna ninyo akong marinig. Huwag kayong basta-bastang makikipaglaban dahil hindi ninyo kilala kung sino ang mga kalaban nyo. Malalakas sila. Swerte na lamang ninyo kung makaligtas pa kayo. Pero sa tulong ng abo ng luya nagawa ni Tia sa akin noon, ay nagawa kong talunin ng aswang na babae kanina. Saad ko at inilabas muli ang garapon. Tinapik ni Itay ang balikat ko at itinapon ang abos sa lupa. Nang makuha sa akin ang garapong hawak ko, sumama naman ang tingin ko sa kanya. Itay, bakit nyo naman ginawa yun? Iyon noong makakatulong sa atin sa pagsugpo ng mga aswang sa bayan. Paano na ngayon yan? Hindi kasi kayo naniniwala sa kahit anong sabihin ko eh. Magmula bata ako maging hanggang ngayon. Sa totoo lang,
Inis na ako sa ganyang ugali ninyo. Hiyaw ko. Sinubukan kong ipunin ang mga abo sa abot ng aking makakayang, ngunit hindi sasapat ang mga palad ko para maibalik iyon sa lalagyanan. Iniwanan na naman ako nila Itay sa gitna ng kakahuyan. Sa sobrang sama ng loob ko, ay sa bahay na lamang ako dumiretso at hindi na ipinagpilitan ng aking sarili na sumama pa sa kanilang paglusob. Kumuha ko ng ilang piraso ng mga luya sa kusina at saka inihaw ang mga ito bago gawing pulbos. Sinubukan kong alalahanin ang mga orasyon na sinabi ni Tia noon habang ginagawa niya ang mahiwagang pulbos. Matapos ko itong magawang abo, ay itinubog ko ang talim ng mga sandatang dadalhin ko sa pagsugod sa kanila. Kasama ko ang batang sumugod sa gitna ng kakahuyan para sundan ang grupo nila Itay. Alertong-alerto ko noon sa puntong yun, kabaryo. Hindi man lang ako nakaramdam ng kahit anong takot sa sarili dahil sa gusto ko nang tapusin ang lahat ng paghihirap ng mga kababaryo ko. Gusto ko ring patunayan sa mga kasama ni Itay na kaya ko silang iligtas. Celso, tumakas ka na. Ano pang ginagawa mo rito? Naroroon ang mga aswang. Nakahiga roon yung napatay mo kanina. Pinagluluksaan nila at halatang kanina pa galit na galit. Sa kahit anumang oras ay susugod na kami. Huwag ka nang makisali, anak. Alam mo namang napakadelikado ng lahat ng ito. Seryoso kong tumitig kay Itay at saka nagpakawala ng malalim na hininga. Wala akong pakialam, Itay. Nandito ako para patunayan sa inyo na kaya ko. Nailakas ko pa ang boses, dahilan para takpan niya ang bibig ko. Ano ba? At talagang ipapahamak mo kami? Huwag kang maingay. Maririnig ka nila, Celso. Malakas ang pakiramdam nila. Ani ni Itay sa akin. Naitulak ko si Itay nang sumigaw ng malakas ang batang kasama namin at saka nagtatakbo sa mga aswang. Sinubukan ko itong pigilan, ngunit huli na ang lahat nang mabilis na nagpalit ng anyo ang mga taong iyon. Sinasabi ko na nga ba na may sa demonyong batang iyan? Palibutan ninyo mga kasama. Sa gabing ito, wala tayong ititirang buhay sa kanila. Bulyaw ni Tatay sa mga kasama nito. Dumakot ako ng obo sa loob ng garapon at isinaboy ko sa kanilang lahat nang sa ganoon ay mabigyan sila ng proteksyon sa pakikipaglaban. Umubo ng umubo ang mga ito nang mabalot ng makapal na usok ang pinagkukumpulan nila. Sira ulo ka ba? Ngayon naman ay papatayin mo kami sa hika. Umuwi ka na roon, Celso. Baka ikaw ang una kong mapatay sa galit ko sa'yo. Galit na wika sa akin ni Itay. Ngumisi lamang ako at tumakbo palayo sa kanila. Palihim akong tumakbo sa gitna ng kakahuyan upang humanap ng una kong makakalaban. Marahan akong naglakad ng maaninag ang isang babae na nakasuot ng kulay puti na nasa harapan ng bata. Kitang-kita ko ang pagkahati ng katawan nito sa dalawa. Lumipad ito pataas at naiwan ang bata. Galit na galit akong kumuha ng buwelo para lapitan ito. Marahan akong naglakad sa gitna ng mga damong tataas sa aking tuhod. Nakahanda na ang hawak kong itak para gamitin sa batang demonyo. Ngunit napatigil ako nang lagyan ito ng abo ng luya
na ibinigay ko sa kanya kanina. Dahilan para magwala ang bewang sa kanyang harapan. At unti-unti itong nasunog. Hinila ko kaagad ang braso ni tatay nang maramdaman kong nakatayo ito sa gilid ko. Masdan mo, Itay. Nakakapagtaka kung bakit niya pinatay ang kasama niya. Ngayon, naniniwala ka na ba sa akin na ang abo ang nagbibigay ng proteksyon sa inyo? At ito rin ang dahilan para mapatay ko ang mga aswang. Nakaigting ang pangako sa gigil na nagwiwika sa aking ama. Kagad na sinundan ko ng tingin ng bata na tumakbo sa kung saan. Naibalik ko na lamang ang paningin ko kay Itay nang yapusin niya ako ng maigpit. Celso, pasensya ka na sa inasal ko kanina. Iyon kasi ang napagbutohan namin ng mga kasamaan ko na ipatanggal ka sa grupo dahil ikaw ang naglalagay ng kapahamakan sa amin. Nanginginig ang boses na saad ni Itay. Hiniwas ko ang kanyang likuran nang maramdaman ang pag-agos ng kanyang luha sa balikat ko. Kumalma ka na, Itay. Huwag kang mag-alala dahil alam ko kung paano patayin ang mga hayop na yan. Ipinapangako ko na ibabalik ko ang lahat sa normal pagkatapos ng gabing ito. Marahan akong itinulak ni Itay palayo. Hindi may pinta ang kanyang itsura, kabaryo. Para bang may gusto siyang sabihin. Ngunit natigilan lang. Matalino talaga sila, Celso. Binabasa nila ang mga sumusunod nilang biktima para mawala ang bisa ng abo. Marami-rami nang nasawi sa ating mga kasamahan. Nanlaki ang mga mata ko sa sinambit ni Itay, kabaryo. Napansin ko ang pagtulo ng likido mula sa bunbunan niya. Ngunit nagpanggap akong hindi ito nakikita. Muli ko siyang niyakap ng maigpit at pasimpleng kumuha ng abo sa baba. Mga hayop, may nakatingin. Katapusan mo na. Ani ko sabay hagis ng abo sa sanga ng puno. Napakagat ako sa ibabang labi nang makitang nasusunog ang katawan nito, kabaryo. Iniiwas ko si Itay mula sa pagbagsak ng lumiliyab na katawan nito sa sahig. Salamat, Celso. Hindi kita papabayaan, Itay. Iyan ang pangako ko nang mawala si Tia. Hindi na kami nagsayang ng oras. At isa-isang hinanap ang mga natitira pa naming kasamaan, kabaryo. Nang matipon namin ang mga ito, ay pinagubad ko sila ng mga damit para budburan muli ng abo. Itinubog ko rin ang mga hawak nilang sandata sa loob ng garapon para mas mabigyan ito ng bisa sa pakikipaglaban. Hindi na rin kami maghihiwa-hiwalay, kabaryo. Mas magiging ligtas kami kung sama-sama kaming lalaban. Napansin kong nakaupo ang bata sa gitna ng dilim. Ngunit nabigla ako nang merong bumuhos sa aking tubig. Bebelo na sana ako para saksakin ito nang makalmot ako sa muka. Dahilan para mawala sa pagkakatayo. Sinubukan kong gamitin ang natitirang lakas para hugutin ng isang garapon. Ngunit sa bilis ng pagkilos ng tiktik ay nahawi ito at binuhusan ng hawak na natitirang tubig ng galon. Malakas ang aswang na ito dahil kaya nitong buhatin ng isang kamay ang 6 na litrong galon nang walang kahirap-hirap. Hindi ko na nagawang makatayo pa sa pwesto nang makababa ito sa lupa para pantayan ako. May mahaba siyang dila at mahaba ang mga kamay. Nakangisi itong gumagapang palapit sa akin. Itay! Bulyaw ko. Napapikit na lang ako sa takot.
at sa pagdilat ng aking mga mata ay handa na itong tusukin ng mahabang kuko ang leeg ko. Nagsisitayuan na ang mga balahibo ko sa batok. Pagkababa ngunit unti-unti itong bumagsak sa ibabaw ko. Nakita ko sa likod niya ang bata na may hawak na isang sibat. Inosente ang pagngisi nito. Nagmamadali akong lumapit dito para yakapin. Celso, anak ko, mabuti naman at nandito ka na. Kanina ka pa namin hinahanap. Tumakbo papalapit si Itay at mahigpit akong niyakap na siyang aking kinantihan naman. Salamat naman at ligtas ho kayo. Meron pa bang nabawas sa mga kasama ninyo, Tay? Takang tanong ko sa aking Itay. Tumango lamang si Itay sa akin noon. Ngunit ramdam ko ang takot na pinipigilan nito. Sa reaksyon ng kanyang muka ay halatang nababahala ito. Inusisa ko siya at nalaman kong may nakatakas na mga aswang. Ayon sa kanya ay hindi na nila nasundan pa ang tatlo dahil sa angking bilis ng mga ito. Doon na natapos ang gabi ng lagim sa bayan ng Matawe. Nang masiguro naming wala na talagang natira sa kuta ng mga aswang, ay sinindihan namin ang kampo nito. Tinulungan namin ang isa't isa para makabalik sa kanya-kanyang bahay. Kabaryo, hindi ako nakatiis na hindi isama ang bata dahil siya na lamang ang nag-iisa at hindi ko na ring hinahayaan siyang tanggihan ako dahil babalikan daw siya ng mga ito. Wala naman akong pakialam kung balikan kami ng kasama niya. Hindi ko siya hahayaang mag-isa rito sa gitna ng kakahuyan. Kinabukasan ay pinadasalan namin ang mga bangkay ng kasamahan na nasawi sa laban. Kinilala namin ng mga angking kagitingan ng mga ito, kabaryo. Magmula rin naman noon ay wala na kaming nababalitaan na namamatay sa bayan ng Matawe. Kaya't unti-unting bumalik sa normal lang lahat. Ang dating masayahing baryo ay bumalik na. Celso, kailan ka nga pala babalik ng Maynila? Tanong ni Itay at pabirong tinabig ang balikat ko. Ngumisi ako sa kanya. Napagdesisyonan ko ng manatili na rito sa lugar na aking kinalakihan. Isa pat, hindi naman ako natanggal sa trabaho ko sa karinderya dahil napatunayan ko naman na isang aswang ang babaeng nakakain ng putahe na itinitinda rito. Mas kinilala ko ang bata na niligtas ko, kabaryo. Awang-awa nga ako sa kanya nang malaman kong pinatay ng mga aswang ang kanyang mga magulang noon pa man at kinupkup siya para gawing alay sa oras na siya ay magdalaga. Pumayag ito na manatili sa bahay namin para kupkupin ko. Sa totoo lamang, kabaryo, ay hindi pa rin nawawala ang takot na naninirahan sa kalooban ko dahil hindi pa ubos ang aswang. Alam ko na nagpapahinga lamang ang mga ito at humahanap ng paraan para muling salakayin ang baryo namin. Kaya't mas inihanda ko ang mga kababaryo ko sa Matawe. Ipinangako ko sa kanila na wala nang kapamilyang magluluksa para sa kanilang kamag-anak. Hinding-hindi ko napapayagan pang maulit muli ang hagupit ng mga hindi pangkaraniwang nilalang. Mula noon hanggang ngayon ay pinamumunuan ko ang grupo nila Itay. Hindi ko na hinayaan pa siyang mamahala roon dahil sa unti-unti nang humihina ang kanyang resistensya dahil sa katandaan.
Kaya ako namang panagutan ng responsibilidad ko sa Matawi. Hindi katulad ng mga pulis sa lugar namin. Malayo pa rin kasi ang pinanggagalingan ng mga ito. Kaya't wala na kaming ibang mahingan pa ng tulong, kundi ang sarili namin. Ngunit hindi pa roon natatapos ang lahat, kabaryo. Ilang buwan pa lang ang nakalipas nang mabalitaan ko ng natagpuang patay si Itay at halos hindi na makilala sa sobrang pagkasira ng kanyang muka. Doon ako nagplano ng isang paghihigante at halos gabi-gabi akong rumorondang mag-isa upang tiktikan kung sino man ang gumawa noon sa aking Itay. Hindi ko mapapatawad kung sino man ang kriminal na gumawa noon sa kanya. Ngunit alam ko kung sino ang mga ito. Ang natirang aswang sa bayan ng Matawi. Mahigit isang dekada na akong naghihintay sa pagbabalik ng mga ito. At sa oras na mangyari iyon, ay sisiguraduhin ko nang wala nang matitira sa kanila ng buhay. Dito ko na lang rin tatapusin ang istorya ko, kabaryo. Gusto ko na agad magpasalamat sa iyo kung mababasa mo at mapipili mo itong istorya ko. Naway marami ka pang mailahad na kwento kagaya ng aking karanasan. Muli, salamat kwentong baryo. Pati sa lahat ng nakikinig dito sa channel mo. Okay, so ayun, kabaryo. No, so bibigyan ko muna ng komento yung istorya ni Celso. So Celso, di ba tama? Oo. Para sa akin kasi nakabilib din, no, na yung simpleng luya pala na ginawa nung tiya ni Celso, hindi na lang din kasi niya binigyan ng pangalan, di ba? Napakagaling nun kasi isipin niyo. Normal na luya tapos kumbaga ano yung sabi ni Celso, parang inihaw tapos ginawang pulbos. Pero yun nga, sabi ni Celso, may mga orasyon na ginawa yung tiya niya. Kasi kahit siguro ngayon hindi naman talaga uubra kung abo ng luya lang ang gagamitin, di ba? Syempre may usal na ginawa yung tiya ni Celso. Tapos ang kagandahan lang doon is siguro napasa kay Celso o alam niya talaga. Hindi lang rin binanggit ni Celso gawa ng, syempre alam niya na, minsan kasi mga ganyang usal o orasyon, may basag yan, kabaryo, lalo na kung, anong tawag dito? Lalo na kung, ano ba to? Yun talagang binigkas mo ng buo. Kunwari, ama namin, narinig nyo tapos binanggit nyo. Tapos alam nyo yung, kumbaga yung mutya, hindi naman matuturing na mutya, pero yung usal na orasyon, posibleng mabasag yun. Saka, yun lang, yung ending ni Celso kasi medyo nalungkot ako, kabaryo, kasi nga gawa nung sa tatay niya, di ba? Na namatay. Pero wala tayong magagawa ron, pinatay ng aswang. Lalo na alam din naman ni Celso na yung natirang lahi pala ng mga aswang yun, di ba? Isipin nyo naman, hinayaan kasing tumakas nung tatay ni Celso pero hindi naman nila alam na babalik. Pero para sa akin talagang ang mga ganyan kasi may paghihigantihan eh. Siguro mas bumalik sila na mas malakas o pwede ring hinintay nila na tumanda muna yung tatay ni Celso tapos sa kanila tinambangan. Kasi yun nga sabi sa kwento ni Celso, nabalitaan niya sa gubat na, so nasa gubat nga na wala nang buhay yung airpot niya. So, yun lang Celso, medyo nalungkot ako sa istorya mo sa dulo. Pero, ngayon naman siguro kung maririnig mo tong istorya mo, ang mapapayo ko, maging okay ka lang. Kung may pamilya ka na, mag-focus ka na lang dyan. Tapos, siguro okay yung ginagawa mo na patahimikin mo na lang yung lugar ninyo sa Matawi, di ba? Hindi niya rin sinaad ka, Mario, kung anong baryo o sitio to kasi nga Matawi lang, di ba? Hindi ko rin naman alam yung lugar pero
medyo familiar, naririnig ko, 'di ba? Pero hindi ko na sinearch pa yan o ano, basta yung sabi ni Celso, Matawi. Matawi na sinabi ko. Hindi ko alam kung tama. Pero baka kayo, sabi ko nga, kung may nakatira sa inyo doon, pwedeng comment kayo sa baba. Tapos, yun lang. Yun ang opinion ko sa kwento ni Celso, kabaryo. Bali, kung may komento kayo, pwedeng comment dyan sa baba kung anong naramdaman nyo o may kagaya kayong experience kay Celso. Babasahin ko yan. So, yun lang muna komento ko, kabaryo. Maraming salamat. At, yun nga pala. Yung last upload natin na video, di ba sabi ko rin na kaarawan ko. So, ayun, nabasa ko yung mga comment nyo. Sobrang saya nun, kabaryo. Kasi kahit papano, talagang bumati kayo, di ba? So, para sa akin, ano na yun, worth it na talaga yung pagbasa ko nung kwentong yun, yung about sa sorbetero nga, di ba? Siguro, shoutout ako ng iilan, pero tatry kong lalahatin. Kasi nga, kumbaga, sabi ko naman kasi doon, yung shoutout ko ngayon ko gagawin. Pero eto, sige, umpisa natin. Gusto ko munang batiin sina Brain Omega, yon salamat sa'yo, boss. Si Madam Teresita Sareno, salamat po sa pagbati ninyo. Si Ma'am Rowena Gonzales, yun, nice story with moral lesson. Yo. Diba yun nga naman yung lagi kong sinasabi, kabaryo, na hindi lang naman basta story to na babasahin ko, okay na. Siguro sa ibang narrator, pero kanya-kanya naman ng, ng explanation. Kumbaga ako, habang binabasa ko kasi, alam mo yung darating ka sa plot ng kwento, tas malaman mo na, nga, no, ganun pala. So yun, nabibigyan natin siya ng lesson, di ba? Kagaya nito, anong naging lesson nito? Di ba? Kayo nang bahala ron. So yun na muna. Si Ma'am Rowena Gonzales nagsabi nun. So shout out sa'yo, ma'am, yun. Gusto ko rin batiin si Miss Lourdes Grace Garde. Yun, ang haba ng comment ni ma'am para sa pagbati niya sa akin. Salamat po. Si Kilabot King Horror Stories. Yun, isang kapatid natin yan na kilabot din. Salamat sa'yo, kapatid, sa pag-comment mo. Si Ma'am Shen de la Torre. Yun, salamat po, ma'am. Ray Sansha. Salamat, boss, sa pagbati. Inday ng Paris. Yun, salamat po. Ingat po kayo kung nasan man kayo, di ba? Hail Rain Led. Yun, shout out sa iyo, boss. Si Madam Marilu Matsuda. Shout out, ma'am, no? Lagi nakikinig to si ma'am. Lalo na po si Madam Roslyn Dalopera, yan. Suki talaga natin yan, no? Since day one. Isa yan sa mga nakikita kong talagang consistent na nagko-comment. Salamat, ma'am. Sabi niya nga kung hindi lang daw malapit, hindi lang daw balot. Salamat sa iyo, ma'am. Si Madam Pilipina Palsario, yung shout out sa iyo, ma'am. God bless po rin sa inyo. Joseph Rafael de Ayala, yon si boss. Shout out sa iyo, boss. Si Madam Ramonita Verdugo, yun, ma'am, shout out sa iyo. Tagal mong nawala pero bawi nga raw si ma'am. So yun, shout out po sa iyo. Salamat. Cyril Lacanilaw. Siya ba tama? Yun, happy birthday po, wishing. Yun, God bless. God bless din po, ma'am. Rowena Mercador. So, yun, ma'am, shout out po sa inyo. Salamat po sa pagbate. Josie Barquez. Nakikinig daw siya from Cebu. So, shout out sa lahat ng nakikinig na taga Cebu. No, ingat kayo dyan. Si Boss Maria Celar. Shout out sa iyo, ma'am. Yan, isa rin yan sa mga nakikita natin na nagko-comment lagi, no? So, shout out sa iyo, ma'am. Salamat. Simplaya 5150. Hi, kabaryo, sir, narrator. Happy birthday. Salamat po, ma'am. Salamat ng marami. Jackie Makaday.
Happy birthday, kabaryo. Salamat po, ma'am. Salamat. Shistaniego. Yun. Ang haba ng comment ni ma'am pero salamat kasi nabasa ko yung maganda niyang komento. Salamat, ma'am. Ty J o TJ. Yun, happy birthday po, kabaryo. Salamat, ma'am. Salamat. Teresita Soriano. Yun, salamat po, ma'am, sa pagbati. Yung iba user. Yun nga, sabi ko user, hindi natin mabasa talaga. Shoutout na sa inyo. Lahat naman na-replyan ko, no? First time to, lahat na-replyan ko, no? Diba? Gusto kasi makausap o ma-replyan kay lahat. Si Boss Danilo Batitang, shoutout sa'yo, boss. Ingat ka dyan. Donna, 983, happy birthday. Salamat. Hindi tayo nainom ngayon kasi iwas muna sa alak. Pero shoutout sa'yo, Ma'am Donna. Percy Vanderwerp, yun. Hindi ko alam kung tama. Shoutout sa'yo, boss. User na naman. Delia Domain. Shoutout sa'yo, Ma'am Delia. Marivic Ferlado. Happy birthday, kabar. Shoutout po. Salamat. Scarlett TJ. Tama ba? 6492. Happy birthday po, sir. Salamat po, ma'am. Long Regis. Tama ba, boss? Maligaya. Masaya rin ako, boss. Excuse me. Salamat, boss. Marisa Nodo, 5961. Salamat po sa pagbati, ma'am. GM Labos. Salamat, boss. Bella Flores, new subscriber. Salamat, ma'am, sa pag-subscribe. Enjoy kayo dito sa channel natin. No? Salamat po. Jane Cesaldo. Salamat, ma'am, sa pagbati nyo. Sonia Berga. Salamat po, idol. Happy birthday. Salamat din po, ma'am Sonia. Satanakwi. Salamat, boss. Yiit Dolosa. Salamat, boss. Lorena Juanico. 4469. Salamat, boss. Salamat. Charlon Roland. Shoutout sa'yo, boss. Hapon, gabi, umaga. Angas, boss, ha. User Dulia Andaya. Salamat, ma'am. Sayang, user. Ang dami. Ang dami. Sayang, kabaryo. Sorry. Sayang. Ang dami nating hindi nababasa. Kasi nga, user. By the way, kabaryo. Yun nga. Siguro 5 minutes na shoutout yun. Pasensya na rin sa mga hindi ko na siya shoutout. Naging okay. Masaya lang ako ngayon kasi nga birthday ko. Tas nabasa ko naman yung mga positive na comment nyo. Salamat sa comment nyo. Sana patuloy nyo tangkilikin ang ating channel. No? So, yun. Mas marami pa tayong kwentong paparating. Lalo na ngayon na talagang tuloy-tuloy na tayo. So, yun. Wala nang technical o kung ano pa. Maraming salamat, kabaryo. Hanggang dito na lang. Kita-kit sa susunod na kwento, mga kabaryo. Salamat. Bye-bye.